So, ayun na nga, nag-i-snow ngayon dito. Ang sabi nila, pag kaya mo raw, ilang paso yung mukha mo dyan sa yellow. Ibig sabihin, maganda ka. Char! So, itry natin. Malay mo, maganda nga ako. Diba? So, let's go. Grabe naman yan. Kahit pala hindi na ako sinabing maganda, ayaw ko nang gawin to. Grabe dahil, napakalamig naman dahil. Sobrang lamig. Pero dahil sa sinabi niyong maganda ako, ang lamig. Ang lamig. Ayoko na. Hello mga langga. Good morning, Philippines. So this is the first snow here in Tennessee. Grabe ang lamig. As you can see, di ba? Grabe ang lamig ngayon dito. Lalabas tayo para makita natin yung pinakalas. Ayan. Ayan. Ang dulas ng ano day. Ang dulas ng snow. Ayan. So that's our house down there. O diba? So this is the first snow ever here in Nashville. Ayan. Alam niyo kung bakit love na love ko dito sa Nasville, Tennessee? It's because ang kakapal ng snow ng ibang lugar, pero dito sa amin sa Nashville, hindi siya ganun kakapal. Ano lang siya? Very, manipis lang. Kita niyo naman, di ba? So, manipis lang yung snow niya. Kapitbahay namin, umuusok yung heater nila. There's a smoke sa heater nila lumalabas. Grabe ang kamay ko. Grabe. Uy, Ginoo, pag humangin, bitaw. Grabe ang pag humangin, day. Grabe. So, punta doon. Grabe, ang sarap here. I really love it, no? So, lakad tayo papunta doon sa lugar na yon. Ng aming tahanan. Diyos ko, my God, ang aming bahay, ang aming mga sasakyan. Diyos ko, nakakaloka, di ba? Ayan, so yan ang ating kapaligiran ngayon. Sa likod namin yan. So, this is the best neighborhood dito sa US, no? Sa Nashville. So, we are located in Hermitage, Tennessee. So, ang gagandahan dito, napakatahimik. Diba? As you can see, ako lang mag-isa ang nagtigaw-tigaw dito sa labas ng bahay. Ayan, our backyard is fully fenced. Talagang sinadya namin yan na pabakuran para yung mga dogs namin ay hindi makalabas. Ayan yung aming bubong. Diba? Kawawa naman ang aming mga kotse. Grabe. Grabe talaga. Yung aking kamay nanginginig. Umuusok yung aking bunganga dahil. Ito nakakaloka dahil, di ba? Grabe. So, my God. So, this is the first snow ever here in Tennessee. Kaya, grabe ang kamay ko. Lamig-lamig. Di ba? So, ang saya-saya. Sinaranasan na naman namin dito. Hindi kasi masyadong ini-snow dito ang Tennessee. Kaya, love na love ko dito. Kasi hindi siya kagaya sa iba na ang kapal-kapal na ng mga snow. Di ba? Pero dito, hindi. Ayan. So, ang aming labas. Peace be with you, mga langga. Ayan. Ang aming Christmas light. Nag-frozen delight na siya. Grabe. Ayan. This is the view of our terrace. Ang aming front porch. Ayan, day. So, yun yung nangyari ngayon dito sa Tennessee. Nakakaloka. Diba? I love you all.